guys! Welcome back to my videos. Click ka bago pa lang sa aking YouTube channel ka mag-subscribe na and click ka tayo ba para updated ka sa aking videos. So ngayon guys, nakakalungkot lang kasi last day ko na guys kasi wow! Ma'am! Tawag ka Lia! Hi guys! Bago pa lang sa aking YouTube channel ka mag-subscribe na and click ka tayo ba para updated ka sa aking videos. Mag-aaral na ako sa Burgos. Dun ako mag-aaral sa St. Angela. Hi guys! Punta ka sa YouTube ni Ate Zoe. Oo nga guys, YouTube channel. I-click niyo yung video namin guys. So guys, nag-wawalis po kami. Doon tayo. Ay, hawakan mo muna nga to. Ay, so guys, ako na wala sa listahan kasi pinapasok ko yung Madam Joe. Si Aba sa wala, si ko sa listahan. So guys, is last day ko na. And maglalaro kami ng lahat ng pinsang ko. Isa kayo Madam for this day. Madam, tapos na po doon ta. Paharap namin, Madam. Sige. Si Hailey, ay siya ba sa walis? Si Hailey talaga siya. So for today's video guys, isa ko tayo ang Madam for today's video. And happy birthday, Kuya Arjun. Arjun, I love you. Ay, doon din, Kuya Love. Ano po ito, Madam? Ito lang. Happy birthday lang. Okay, Madam. Thanks. So guys, may nahuli kaming fish tayo. Uy, paano nyo muna yung fish? Patawagis kami. Hindi ka nakahuli. So guys, ang lalim ng mga fish pan po. Punta po kayo sana. Ilang niyo yung bayo natin. So meron kami naglabra doon. So guys, baan na dito kaya. Nice. Halika na. So guys, may nakuha akong kahoy guys na malaki. Ang laki naman ng bigat. So guys, So guys, maghintay kayo sa susunod kang video kasi ano guys, susunduin ako ni Papa sa school and nagbablog ako sa Burgos. Padumiin mo nga yung tubig. Pumasok ako. Ihahatid ako ni Papa sa school pag umaga tapos susunduin niya na ako dito pag hapon. Huwag kayo maingay ako dyan. Ayun ang mga isya ng ginawa doon. Wait lang na kayo. Magulit tayo ng fish pan. Ito po yung palaka. Nakatakas guys! Ayaw uliin namin! Uy! Atatas ka sa'yo! Uliin nyo! Uliin nyo! Uliin nyo Uy! Uliin nyo! Uliin mo nga isa! Nilalagyan ng tubig! Ang bangis naman ng nahuli mong palaka at Zoe. Gusto niya na mag-ano kaya So guys, my name is Hailey. I'm going to this Venturina for it's our kinder one. Bye-bye Ate Kan. I love you. So guys, ni Ate, alam nyo, may malalim na po doon sa fish pang guys. Ayun po, ni. Malalim itin, ni. Ni, hanggang dito. Ayun, ako,
ikaw may pasok na rin bukas, ikaw may pasok na rin bukas, si Zayn may pasok na rin bukas, si Isha may pasok na rin bukas, si Hailey may pasok na rin. Hindi ba papasok? So guys, ang inaaral ko po kay Madam Salva. So malaki yung space namin doon. Merong isa dito, may pong malaki, may pong maliit. Kaya po guys, kaya andun po kay Madam Salva. So guys, nag-aaral ako sa St. Adelaide School, Philippines. I am grade 4. My name is Zoe Halea Noah Yukamota. I'm 9 years old. Ako yung iba. Ako una. Hi guys, hi teacher, hi classmate. My name is Hailey. I'm 4 years old. Ang gusto Kalit, di malay Pangasinan ng pang-aral mabuti para may kipo ako. Ayun lang po. Ako pa nag-aaral po ako sa Tulio Santa Barbara at my name is Maria Abigail Arbano and 6 years old. Ako din, Kinder 1. Ako rin. So guys, nag-aaral po ako doon dito sa Pangasinan. Yung teacher ko to, Madam Vilma, dati Madam Bibo, tapos Zayn Karian, ngalang ko, tapos pag lumaki na ako, bibili ako ng sasakyan ko na fake up, tapos pag lumaki na ako, magagawa akong engineer, tapos magpapagawa ko ng malaking bahay, tapos may sasakyan ko, 2 fake up, 1 van. Tapos, yun lang. So guys, ang pangarap ko is maging nurse. Ako doktor. Everything, wheelchair, everything. Di ba kinakanta nyo yun dito? Ang pangarap ko ay pulis. Pag may mananakaw, ulihin ko yun, ikukulong ko yun. Kunyari, pag nagnakaw ng pera. And pag hindi niya ibigay yung ninakaw niyang pera, magpapaputok ako, tapos pag narinig niya, hindi pa niya rin ibigay, babarilin ko niya yung kamay niya, tapos kukulong ko na, sabi ko, manahimik ka dyan, babarilin kita. Ako guys, gusto ko maging panglaki ka, maging doctor, kasi para matutulong ako lahat ng bedroom. We share everything! Lahat ng kailangan, kasi mahal na mahal ko po yun. Kaya thank you. Love you. Si Isha naman, si Isha. Ako po ang pangarap ko, maging doktor.